Yung doggy, ito yung posisyon na yung isang participant ay nakatuwad sa harapan ninyo. So, habang naka-bend over siya, ikaw naman ngayon yung nasa behind niya. Maganda rin ito para doon sa may mga average size o maliit na ari ng lalaki. Maitim ba skin? Underarm at singit mo? K-Skin ang bahala sa'yo! Premium ang ingredients, paraben-free and sulfate-free and FDA-approved, kaya safe for everyone. With K-Skin, ibalik ang alindog mo. Huwag nang magpahuli. Hi guys! Welcome back to our channel. Kamusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Cheryl T. At kung bago lang po kayo sa channel na ito, pwede po makahingin ng isang favor to please consider to subscribe dito po sa ating channel. And also, huwag nyo na rin po sana kalimutan i-like and follow ang ating Facebook page official and also ang ating TikTok account, Cheryl T. Maraming salamat po. And for today's video is another concern video po. Ang sabi niya is, Hi Ma'am Cheryl, paano po masasarapan ang babae tuwing makikipag sa atin? Ano po ang posisyon na dapat gawin? Salamat po. Okay, the best way para ma-insure mo or maging successful yung inyong pagtatalik. Very important na nandun yung comfort, nandun yung consent nung babae na pumapayag siya at handa siya doon sa pagsabak na gagawin niya sa'yo. Kung gusto mo lang naman na magawa niyo lahat ng mga desire ninyo, yung mga posisyon na pinaplano ninyo, paano mo ngayon siya masasatisfy sa kama? Number one dyan, of course, ask her what she likes. Ano ba yung gusto niya? At ano yung hindi niya gusto? Hanggang malaman mo, that way, alam mo na ngayon kung ano yung mga gagawin mo sa susunod. Instead of hulaan ninyo na baka gusto niya to, mag-enjoy siya kasi ginawa ko to sa ibang babae. So I'm pretty sure gusto niya rin to. Hindi po ganun yun. Iba-iba po ang mga preferences ng mga babae pagdating sa kama. Maaring yung ginawa mo sa mga nakaraang relasyon mo ay nasiyahan yung babae. But this time, hindi pala. So very important na malaman mo what turns her on. Number two, of course, nalaman mo na, no? Mag-start ka sa halik. Ano ba siya unang hahalikan? Siyempre, sa labi. I-surprise mo siya with some sexy lines. Habang hinahalikan mo siya, nagsasalita ka, so dapat mabango yung hininga mo dito. Kasi, face-to-face kayong nag-uusap. Sobrang magkalapit kayo nito. Pag-usapan niyo yung mga sexual fantasies niya, habang pinag-uusapan niyo yun, humahalik ka pa rin sa kanya at tinitingnan mo siya sa mga mata niya. Kiss and talk ang tawag doon. Ang mga kababaihan kasi, merong active imagination yan at nagre-rely yan sa kanilang feelings more than visual appearance. Grabe ang imagination ng mga babae kapag ipinikit na nila ang mga mata nila. Hindi katulad ninyong mga lalaki. Kailangan bukas ang mga mata ninyo kasi visual creatures ang karamihan sa mga kalalakihan kaya dapat nakikita nila. The best way para ma-turn on ang babae at ma-satisfy siya is to kiss her. So, gusto ng mga kababaihan na hinahalikan sila sa kanilang neck, sa labi, sa katawan nila, the more, the merrier. Number three, be gentleman in bed. Kung gusto mo talagang matuwa ang babae, is maging gentleman ka. Hep hep, kasama yan. Huwag mainip mamaya yung position, okay? Gusto mong magkaroon ng mind-blowing experience ang babae pagdating sa kama, maging gentleman ka. Anong ibig kong sabihin dito? Huwag na huwag mong titipidin ang foreplay sa babae. Bago mo isipin yung mga sex position na gagawin mo sa kanya, kailangan paliguan mo ng napakaraming foreplay ang babae. Hindi lahat ha, pero malaki ang porsyento ng mga kababaihan na nag-enjoy talaga sa mahabang foreplay. May mga babaeng gusto niyan diretso na lang, pasok na lang, pero konti lang po yung porsyentong ganun. Kung kinakailangan nahalikan mo siya from head to toe, do it. Huwag kang mag-alinlangan. Lalo na kung nakahanda ang babae, hahayaan ka niyan magtagal doon sa katawan niya. Kahit na patambling-tamblingin mo yan, hahayaan ka niyan. What I love about this product, itong No More Dark Secret ng K-Skin, bukod sa may advanced whitening na siya na kung saan pwede niyang matulungan na pumuti yung mga singit-singit mo, moisturizing, meron siyang anti-irritation, antibacterial, maintain healthy pH level. Hindi lang pang babae, meron din po tayong pang lalaki. Another thing, dahil nag-usap kayo kanina, bago kayo sumabak dito, I'm sure, alam mo na or meron ka ng idea kung ano yung position na
na gustong gusto niya. Huwag na huwag ka magstay sa isang posisyon lang. Maraming mga kababaihan na gusto nila ng papalit-palit ng posisyon. Maraming babae na gusto ng ganitong posisyon, number one, cowgirl. Anong posisyon to? Ito yung nasa top, yung babae. Yung lalaki ay yung nakahiga. Para siyang nakasakay sa'yo. Of course, nandun siya sa ibabaw ng junjun mo. So, siya ang nagdadrive doon. Kung gaano kalalim, kung gaano kababaw, kung papunta sa left or right. So, front and back, siya ang nagdadrive. Dahil siya ang may control dito. Sitting pretty ka ngayon, di ba? Gusto mo yan. Sabi ng mga study patungkol sa science, yung ganitong mga posisyon, ito yung madaling posisyon para makatapos ang babae. Kasi pwedeng nakaharap ang babae sa'yo, pwede rin naman naka-reverse, nakatalikod naman. But still, cowgirl position pa rin yan. Another position, dog stand. Yung doggy, ito yung position na yung isang participant nakatuwad sa harapan ninyo. So, habang naka-bend over siya, ikaw naman ngayon yung nasa behind niya. Ka-ready na anytime papasok ka doon sa kanyang kuweba. Yun nga lang, ang disadvantage dito, hindi mo nakikita yung partner mo kasi yung mukha niya nakasubsob doon sa bed ninyo. Maganda rin ito para doon sa may mga average size o maliit na ari ng lalaki kasi mas malalim ang penetration nito. O pwede niyong gawin ito kahit saan. Pwedeng sa kama, pwedeng sa inyong dining area, pwedeng sa living area, pwedeng sa floor. Bahala kayo kung saan niyo gagawin ito. Kasi kahit maliit yung area, pwedeng magawa ito. Kahit na medyo matigas, halimbawa sa floor, hindi masyadong masasaktan yung babae as long na meron siya cushion ano, doon sa kanyang tuhod, pwedeng makatapos kayo pareho. Hindi katulad kapag pareho kayong nakahiga, mahabang area ang kakainin ng posisyon para magawa nyo ito. Anong posisyon to? Ito yung missionary naman. Kahit na maraming space ang kinakailangan sa missionary position, pero ito yung everybody's favorite. Hindi man ito yung pinaka-fancy position, pero maraming kababaihan na nagugustuhan ito. Bukod kasi sa merong itong deep penetration, ito rin yung position na perfect for cervical. May mga babaeng nage-enjoy kapag tinatamaan ng bahagya yung kanilang cervix dito. May mga babae rin na nag-orgasm dito, ha? At bukod dito, nakikita mo pa yung katawan ng babae. Pwede mo pa siyang halikan dito kasi facing ka doon sa partner mo. Kita mo yung kanyang parte ng katawan, yung kanyang boobs, yung mukha niya, kung gaano na ba siya nasasarapan doon sa ginagawa mo. Pwede mong lagyan din ng mga fan twist. Pwede mong spread ang kanyang legs habang ginagawa mo to. Yung iba, butterfly position ang tawag dito. So, yung mga tatlong yan, pwede niyong pagpalit-palitin yan na posisyon kasi may mga babae talaga na hindi nasasatisfy yan sa isang posisyon hanggang sa makatapos, hindi pwedeng magstay lang sa isang posisyon kasi they'll find it boring naman dun sa iba. Importante na mag-usap muna kayo ng maayos at malambing bago kayo mag-umpisa para alam na ninyo, may hint na kayo kung ano yung mga magugustuhan ng partner ninyo. Both sides yun. Kesa doon sa hinuhulaan ninyo na kung ano yung gusto ng partner ninyo. Importante malaman talaga ninyo ito para maging successful yung pagtatalik ninyo. So yun lamang guys ang video natin for today. I hope nakapagbigay po ako ng tips. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, please give it a thumbs up, comment down below, and also share this video rin po sa mga kaibigan na sa tingin nyo matutulungan ng video natin. Once again, palagi po kayong mag-iingat at palagi po kayong manalangin. Thank you guys for watching and see you in our next one. Always love yourself and be a blessing. Bye!